Ano, mahuman na kanina maka. Gawas na tanim balat taon po ba? Paling kawas sa taon ko. Wala dito ako makita tao sudad. Dito na ang sudad. Buulan, tas bongbong. Matulog na ako tanang palibot ng balay. Gaya ko matulog bro eh. Ako gila ito. Gatan kong tiyan sir. Ito ko brand ito. Naka-tuwan siya yung kaugtog. Akala ay sir? Siya ay nasa 30 hanggang 40 taon lang. Wala naman siyang informasyon sa kung ano kung saan niya nakuha ang kanyang yaman. Pero ang nalagay sa kanyang Facebook page ay CEO, Chairman siya ng Marcos. Saan balitaan na? Sa kanyang mga ginagawa. Moving forward, sa litrato. Ryan, sir. Philippine Star ay nakuha ang litrato ito dahil may ibinibigay sa donasyon sa 2,000 pamilya sa Pasay City. Mababas rin na 5 tonelada niya sa kanilang ibinanggo. Alay, sir. Nagtatanda kung bakit nabigay ng ayuda ang kanilang pamilya ay noong 2013. Tansing ang ta. Kaya? 1 meter, 1 meter. Nakakuran.